Grabe, sobrang dami. Hi guys! Welcome to my channel and welcome to another Lazada unboxing. Meron akong konting napamili sa Lazada. So, pakita ko lang isa-isa itong mga gamit sa bahay. So, share ko kung bakit ko napiling bilhin itong mga items at saka kung magkano. So, hindi ko alam kung paano ako pupwesto dito na halos hindi na ako makita. Ito kasi, kaya ako naisip bumili ng mga items na to kasi gusto kong mag-makeover sa kusina. Kahit na siguro mga 2.5 years na ako dito, meron pa ding mga part ng bahay na unti-unti mong inaayos, diba? So, isa na nga dyan ng kusina. So, ito, lahat to mga pang-organize sa kusina. Nakakatawa kasi halos hindi mo na ako makita dito. So, okay. So, unahin ko na lang ito. So, ito, parang hindi ako nakikita. Wait lang. Dito muna ako sa harapan para mas makita ko. Una kong binili, ito, bumili ako ng 6 na piraso nitong pang-condiments. Diba kapag sa kusina, iba-iba yung size ng bote, iba-iba yung kulay. Para mas less cluttered tignan, naisip ko kung mas maganda na uniform yung lalagyan ng mga condiments. 100 ml, 200 hanggang 350 ml. Tapos, ang maganda, meron ng takip na nakakonect, so hindi siya matatanggal. Halimbawa, hindi mo kailangan yung takip, ganun, hindi siya misplace. So, 6 pieces. Para naman sa mga toyo, suka, oil. Ang cluttered kapag meron kang Silver Swan, Dato Puti, ganyan, na iba-iba yung kulay, iba-iba yung brand, diba? So, naisip ko maganda kung uniform lang. Ito, parang mga 300 ml din ata yung pwede mong ilagay dito. Tapos, nakakabili kasi ako ng ganito dati sa Daiso na mas mura. Pero, nung bumili kasi ako ng isang piraso nun, yung takip niya, hindi masyadong leak-proof. So, kapag nung ginamit ko sa olive oil, tumatapon din siya. Ito ang maganda, merong stopper. So, kapag ganyan, hopefully, hindi naman siya tatapon, tsaka hindi madaling matanggal. Tapos, meron na siyang takip sa, dito. So, maganda yung nakakonect yung takip para pag hindi mo kailangan, hindi siya misplace. Ayan. So, bumili ako ng 4 na piraso nito. Organizer para sa pantry, sa cabinet, or sa ref. Bumili ako ng 2 piraso. Iba-ibang sizes kasi yung available. So, sinukat ko muna kung okay ba sa ref, ganyan sa cabinet, okay naman siya. Maganda kasi makapal yung quality niya. Alam mo yung tipong pagbibili ka ng ref, di ba sa vegetable, crisper ba yun? Ganun kakapal, makapal yung quality niya. So, 2 piraso. Ito naman, mas mataas siya. Ito ang naisip ko, halimbawa sa mga biskuit, ganyan, di ba yung biskuit matataas yung packaging. So, naisip ko nakatayong ganun. So, yung sukat niya, parehas lang. Ayan, no. Tapos, meron pa tong isang version. Nasaan na ba? Ayun sa likod. Ayan, so, punta tayo. Ay, nasaan na yun? Ay, ito. Okay, meron pa siyang isang version. Ang naisip ko talaga, bibili ako ng tigda-2 na. Yun nga lang kasi iba-ibang, ay, di pala ako kita. Iba-ibang sizes kasi yung available nito. So, mahirap namang bumili ng malaki pala or maliit. So, bumili muna ako ng isang piraso. Lahat to parang dineliver after 2 days, after 4 days. Kaya, yun, nakakatuwa. So, kung nagmamadali ka sa pag-organize, wide A6 naman yung size niya. Halos parehas din ito nung mas maliit. Ayan, parehas din sila ng sukat. Pero ito naman, naisip ko para sa mga noodles, chichirya, ganyan. Same lang yung sukat. So, para sa cabinet or sa ref, makapal yung quality. Tsaka, alam mo, tipong pang ref talaga siyang basket drawer na set up ko na nung dumating. Ito yung itsura niya. Medyo nagkamali lang ako kasi akala ko maliit. Smooth naman yung paggulong niya. Actually, wala siyang gulong pero ang smooth. Yun nga lang dahil malaki. Kung halimbawa kung nalaman ko lang na malaki yung size niya, baka hindi ko na binili kasi hindi din naman kasya. Hindi ko alam kung anong naisip ko. Bigla ko lang naisip na mag-organize nga ng kusina ay Lazy Susan. Ito yung acrylic. Mayroon din ito yung hindi siya clear na kulay puti, yung plastic. Hindi mo na kailangang magtanggal-tanggal. So, ikutin mo lang, makukuha mo yung nasa likod, ganyan. Medyo mahal nga lang siya. Smooth naman yung pag-ikot. Ito naman ay, okay, lock how pin. 2 dapat yung iniisip kong bilhin nito, pero para nga sure sa size, isa muna yung binili ko. Okay din naman siya, hindi sobrang mahal kasi nakakita ako ng ganito sa SM department store, parang 900 pesos. So, naisip ko bumili ng 2 para yung isa rice, tapos yung isa naman para sa dog food. Kasi yung pinapaglagyan ko ngayon ng rice namin at saka ng dog food, ang hirap. Yung, di ba yung container, tapos may takip sa ibabaw, tapos magkapatong. So, halimbawa, ito siya.
Bawa ito yung para sa dog food, tapos nasa ibabaw yung para sa rice. So, ang hassle kasi everyday kailangan kong buhatin para mabuksan ko, para makakuha ko ng dog food or ng rice. Pagkatabi na silang dalawang ganyan, hindi ko na kailangan magbuhat kasi ito, dispenser siya. Meron ng ganito. Makapal naman. Tapos ito, para sa 5 kilos. Meron din itong para sa 10 kilos. Ay! Ano putol? Sabi, easy setup. Di naman easy. Difficult setup. Tatakpan. Okay na ba? Ayun. Okay. So, ilalak. Ayan. Oh, nice. Ang ganda. So, kapag nakababa to, nakaseal talaga siya. So, sure ka din na hindi mapupuntahan ng insekto. Pag nakababa, nakalock. So, kailangan mo itaas. Ay, nice. Lipat na ako dito para matakpan ko tong ilaw. Okay na ba yan? Teka, masyado pang nakakajilo. Ayan. Yan, organizer ng mga spices or toyo, suka. Pwede rin to sa mga canned goods. So, yung cabinet, kapag ang daming laman, halimbawa ganito, so ilagay mo lahat dyan. Meron sa likod, meron sa harap. Lalo na kapag matangkad yung nasa harap, hindi mo na nakakita yung nasa likod. So, itong maganda, parang naka-display siya. So, halimbawa, lagay mo yung mga matataas sa likod, yung mga short sa harap, ganyan. Tapos yung mga medium sa harapan para mas madali mong makakita, hindi mo na kailangan maghalongkat. Goma para hindi mag-slide yung mga ilalagay. Maganda. Eyesore kapag iba-iba, diba? Iba-iba yung sabon, yung shampoo, ang gulo sa mata. Diba kapag pupunta ka sa hotel, usually isa lang yung container ng mga shampoo, body wash, lotion, ganyan. Mas organized tignan. Pag dineliver sa'yo to, hindi siya naka-box. Plastic lang. Maganda lang yung quality. Makapal. Itong lahat na na-deliver sa akin, wala namang yupe. Pero, ayun, naka-bubble wrap. Nakaka-guilty, kapag nag-order ka sa online. Prone talaga na ang dami-daming plastic. Ang ginagawa namin sa ganito, ito, fino-fold ko ng maayos. Nakikita mo lang na magulo sa video. Pero after ko mag-vlog, mag-haul, tinutupi ko ng maayos. Ganyan, nilagay ko sa isang lalagyan sa kusina. Tapos, nire-reuse ko. 600 ml. Naisip ko para sa mga body wash, ganyan. 400 ml. Naisip ko para sa shampoo, conditioner. 250 ml. Naisip ko naman para sa panghugas, dishwashing soap, hand soap, ganyan. 54 pesos ang 18 pieces ng label. So, umorder ako ng dalawa. Ang maganda dito, i-message mo yung seller, tapos i-request mo kung anong klaseng material nung sticker, pwedeng matte, pwedeng glossy, tapos pwede mo ding sabihin kung anong mga words yung gusto mong ilagay. Ito yung kanina para sa mga suka, toyo, ganyan. So, pwede mo din siyang i-sticker. So, para dito sa mga container na to, merong body wash, tapos conditioner, and then hand soap, ganyan. So, halimbawa, dito yung body wash, sakto naman, ganyan. And gagawa na lang ako ng separate na vlog para pakita ko kung paano ko ginagamit, paano ko yung actual na pag-organize ng kitchen. Plastic lang, pero makapal. Makapal siya, hindi yung cheap na material. Makapal. Isang set yan. Ito, kanina ko pa inisip, ano nga ba yung laman nito? Parang nakalimutan ko na. So, andito sa box, yung 2 piraso ng organizer para sa ref. Kasi diba pag ref, minsan, ang dami mong gustong ilagay, pero ang konti ng space. So, itong isang klase, merong compartment. So, naisip ko pwede ako maglagay ng yung mga kalamansi, kamatis, sili, yung mga, ano ba pang nilalagay sa ref, yung mga maliliit na prutas, ganyan. Merong layer yung ref mo. So, isasabit mo siyang ganyan, ipapasok mong ganon, meron siyang sabitan, tapos ang mangyayari dito, actually drawer, additional drawer talaga para sa ref mo. Difference lang, walang compartment. So, parang 50 pesos yung pinag-iba nito. Ito naman, naisip ko, may mga fruits, ano bang mga fruits nilalagay, mangga, ganyan, or apple, gusto mo lagay sa ref, pwede mo lagay dito, mas malaki siya. O, diba? Kung nagpapadeliver ka ng tubig, di ba medyo lang naman, medyo tsaka yung kulay blue na 1 galon na container. Takip ng
galon ng tubig. Tapos, sakto pa yung theme na minimalist lang siya, orange, brown, kasi ganito yung kulay sa kusina, 'di ba? So, ipapatong mo lang siyang ganun, papasok mo para maitago mo yung pagka-blue ng galon mo. Ayan, bumili ako ng 2 piraso. Sponge, para tumutulo, tsaka, ayun, hindi siya masyadong nadudumihan. And then, so medyo mahaba na tong vlog, pero don't worry kasi nasa last naman na tayo ng mga items. Ito, isang set. Nagustuhan ko to kasi matagal ko nang gustong bumili ng organizer para sa mga spices, sa mga pasta, yung mga malagkit, ganun. Pero yung mga nakakita ko, hindi ko masyadong bet kasi either masyadong nag-occupy ng space or hindi ko talaga bet yung style. Ito, nung nakita ko sa Lazada, nakakapagtaka, isang store lang, isang seller lang yung nagbebenta nito. Merong iba na similar style pero hindi saktong katulad nito. Kapag nagsuscroll ako sa Lazada, nagbabasa ako ng review, tumitingin ako ng picture ng bahay, ng kusina, ng ibang tao sa Lazada. Tapos, kumukuha din ako ng inspiration sa kanila. So, bumili ako ng 8 pieces nito. Kaya lang, ito, nung nabili ko siya, merong isa na sira. So, nag-message ako dun sa seller. Sabi ko, sira po yung napadala niyong isa. So, in fairness naman, ito, yung takip, yung naipadala niya, merong crack. So, hindi na siya gumagana ng maayos. Nag-message ako, in fairness naman sa kanila, nagpadala siya ng bago. So, naikabit ko na yung bago, itong lumash, ay itong sira, itatapon, ay may crack. Nung dumating siya mismo, meron na siyang crack. Bakit siya naging special kaysa dun sa mga ibang mga kitchen organizer? Ito kasi nakaka-seal siya. So ito, ang minimalist, ang flat nung takip niya. So para ma-open mo, ililift mo tong takip. So, matanggal yung pagka-vacuum seal. Tapos, pwede mo na siyang tanggalin para ibalik. Lagay mo lang. Ibaba mo lang to. Kapag nakababa to, kahit na anong hatak mo, hindi siya matatanggal. Ayan. So, kahit na liquid, siguro okay dito. So, yan ang last item. Nakaka-excite to na malagyan ko na siya ng mga laman. So, check out for my kitchen organization and declutter vlog using lahat yung mga items na hinol ko sa vlog na to. Meron akong nakalimutan dito na item. Ang nipis lang pala niya. Yung in-imagine ko dito, mas makapal yung pagkaka-imagine ko. So, halimbawa nga, di ba yung cabinet mo, imaginein mo, pataas siya. So, dahil nga isang layer lang, nasasayang yung space sa taas. So, imbis na doble, sana yung malalagay mo. So, halimbawa, yung pinggan lang, ganyan, tapos konting mga baso. So, sayang yung space. So, ito, ang gagawin mo, i-extend mo lang to. Yun nga lang, medyo manipis pala. Tapos, walang support. So, madali lang siyang matanggal. Ang in-expect ko lang, merong lock para hindi siya hihiwalay. So, naisip ko na lang lagyan ng tali or goma para hindi hihiwalay. Diba, meron kang mga baso sa pataas na layer, tapos sa baba meron kang mas maliliit na baso, ganyan. So, mas na-maximize mo lang yung space mo. So, 2 pieces yung binili ko noon. Yun nga lang, medyo disappointing kasi ang nipis lang pala niya, tapos medyo wobbly. Lahat to from Lazada, hindi naman sponsored. Pero gusto ko lang i-share para yun ako naghanap ko ng mga ganito pang organize, pang ayos, pang budol sa bahay. So, I hope you enjoy. Check mo yung description box para sa link. Yung mga prices nakalagay naman as text sa video. So, sana nakakuha ng tip. Watch out doon sa organization and declutter ng kitchen vlog. Tapos, kung first time mo lang ako napanood at nag-enjoy ka sa vlog, subscribe to my channel. Follow mo ako sa Instagram, Facebook, TikTok at Real Asian Beauty. So, I'll see you next time. Bye!